morning mga ka-Oragon. Ayan, grind naman tayo sa umagang ito. Ayan, pray muna tayo bago umalis, bago tayo magmotor mga ka-Oragon. Ayan Lord, maraming salamat sa umagang ito. Naway gabayan niyo po ako sa aking pagmotor punta sa bayan ng San Fernando. Ayan, maraming salamat sa lahat ng blessings na binibigay niyo sa araw-araw. Ayan, ingatan niyo po ang bawat isa. At lagi niyo po kaming gabayan sa aming pagbibiyahe. Yan, in Jesus name. Amen. Yan. Tara. Bye-bye, Chichiw. Alas muna ako. Si Chiu. Hi Chiu. Yan, sama natin all the way, Boy Sampaloc. Bye-bye. Kuila. Yaon. Shout out sa Disordos Bakery. Ganda na ng bahay ni Maeno. Mga gaon. Yan, good morning. Yan, just Wednesday. Tayo. So, gagawin itong 4 lane ng kalsada dito eh. Kaya bago ko i-shoutout ko muna sa yung mga ano natin, mga idol natin. Kaya unang-una si El Buhawi Bira, Jonathan Mendoza, shoutout, big shoutout sa iyo. Kay
din. At sa RSAP, mga ka-bro natin. Ayan, meron pa ditong ride sa Bicol, yung ano, nandito mamaya nandiyan si Idol Jet Li sa Legazpi International Airport. Mag-join siya sa rides mga bukas. Dito tayo sa Barangay Level 1, San Fernando. Ano ang piyesta dito? Ganda ng kalsada dito eh. Yan siya, 4 lane na.
Pag galing kayo ng Naga, kakaliwa kayo doon. Nilabasan ko na ano. Sa kalsada. Pag galing naman kayo na Manila ano. Kakano naman kayo. Yan na Manila. Shortcut na albay sa Orago natin dyan. Nandito na sa bayan, San Fernando. Turo ko sa inyo kung saan kumakain ng burger si El Buhawi. Turo ko sa inyo. Di na nag-stop over si El Buhawi. Ito ko lang ito. Yan, sa Bihag Burger. Yan naman si El Buhawi. Stop over siya. Pag nagugutom. Yan. Bagay na tayo. Ito mukhang mga gano.